Good day, kids! Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa shapes na circle, half circle, and quarter circles. Saan ba nanggagaling ang half circle o kaya quarter circle? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ito ang tinatawag nating circle. The circle represents one whole. Sa Tagalog, isang buo. Kapag hinati naman ito sa dalawa, ito ay magkakaroon ng half. Matatawag natin nito bilang half circle o kalahati. Ang half circle ay kalahati ng isang buo. Therefore, one whole circle is composed of two half circles. Kapag ang isang buo ay hinati sa apat, makakagawa tayo ng apat na quarter circles. Ang isang bahagi ay tinatawag nating 1/4 o quarter circle. Apat na quarter circles ang nabuo mula sa iisang circle. Ang quarter circle ay pwede ring magmula sa kalahati ng kalahati. Kapag ang kalahati ay hinati sa dalawa, ito ay magiging 1/4. Ang tawag natin dyan ay quarter circle. Quarter circle o 1/4. Walang kulelat sa math. Walang kulelat sa math. A campaign on numeracy brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Walang kulelat sa math.